Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. At today's video, mamamasyal tayo dito sa farm ng aking boss. Kaya guys, samahan nyo ako dahil solo flight lang ako ngayon. Let's go! Pasok na tayo guys! Yan guys, pagpasok nyo pa lang, olive fruits na agad yung makikita nyo kabilaan. Kasi yan ang mga common na fruits na nilalagay nila sa boundary para gawing windbreaker. Kaya lagi natin nakikita yan sa mga bungad. Yan naman yun yung mga tanim nilang orange. Orange, may lemon. Kepal hal. Kuis. Mungkin happy kuis. Siya para guys, nang harvest na sila ng orange. Yan dami oh. Yan karami yung harvest nila guys. Fresh na fresh. Sarap. Kepal hal Sadik. Alhamdulillah kuis. Alhamdulillah. Ayan guys, oh, dami nilang harvest. Ilang kahon na rin yan. Yan siya pag nasa puno, oh. Daming bunga. Ayan, sa ilalim. Daming bunga guys. Kahit itong maliit na puno, oh. Ang daming bunga. Daming orange yan. Ay ano pala to, tawag nila dito parang pongkan, ganun. Dami guys, laki ng plantation eh. Daming bunga ito. Yun guys, oh. Daming bunga, oh. Ang baba lang. Ito hilaw pa. Ito talaga ang orange yan. Yan lang yung hilaw pa siya. Pa siya, maniba pa lang yung kanyang yung bunga. Yan. Ito talaga guys ang orange, oh. Kanina mga dalandan yun eh. Yun oh. Ibang variety. Parang pongkan siya. So, dahil bunga. Grabe.
tayo ng isa. Matamis. Natin. Tamis. Sarap. Sarap siguro ito guys, pigain. Gawing juice. Sarap dito magdala ng juicer. Sarap. Ang daming orange. Ito, may nakita akong orange, malaki. Akin na to. Yun naman guys, doon puro mga olive tree, olive fruits. Ang hawak ng farm guys. Ito, daming bunga. Baba lang pero daming bunga. Ito masarap guys, orange talaga oh. Nahanap ko yung puno ng lemon eh. Ano ba yung puno ng lemon dito? Yun guys, nakita ko na yung mga puno ng lemon. Kaya lang wala na yatang bunga. Ito yung puno ng lemon oh. Hanap tayo kung may bunga. Uy, wala nang bunga guys. Yun ang puno ng lemon. Hanap tayo. Ayan, may bunga pa siya guys oh. Ayan oh. Lemon. Yan. Nakakita pa. Yun, may mga bunga pero nasa mataas. Hindi siya abot. You know. Yung lemon oh. Nasa mataas na lang yung bunga. You know. Yan. Na-harvest na to guys. Kaya wala na gaanong bunga. Pero marami sa taas. Ito meron din sa mga mababa. Kaya lang bihira na. Sa mataas marami oh. Nahanap akong plastic guys, mamimitas ako. Papaalam ako sa mga nagbabantay. Wala na gaano lemon, bihira na yun. Kaya lang ang tataas ng bunga guys. Kita ko abot. Balik ako sa sakyan. Tayo ng sakyan ko, nandun no, kakaikot. Grabe yung bunga nito oh. Dami oh. Sarap oh. Kalaglagan na lang guys oh. Hindi na pinapansin sa dami. Lemon kulo kalas. Lemon. Ay wana pisyo pi ma pikatir beef. Fok. ಮತ್ತೆ ಇದನ್ನ ಆಗತ್ತ നമ്മളിപ്പുറത്ത് മറ്റേ ബഡ് വെച്ചേക്കുന്നില്ലേ അതിൽ ഒരു മരത്തിൽ ഇവിടെ ഈ നമ്മളെ ഫ്രണ്ടിൽ ബഡ് Aywa. Aywa. Pi. Hena hena. aywa Kalas sana shop. രണ്ടാളെ പോയിരുന്നു ഓറഞ്ച് കാര്യങ്ങൾ പോയി Kalas okay. Syukran. Lilipat lang ako ng pwesto guys.
iikutan ko yung isang puno doon. Nakita ko na tinatawag nilang ano, abusura. Abusura kasi matamis yun eh, matamis na klase. Orange siya pero matamis na klase. Yun ang pipitasin ko. Nagpaalam na ako doon sa dalawa eh. Wala pa yung may-ari ng farm, kaya doon muna ako sa dalawa. Dito ko nakita yun eh. Babain ko na nga lang, di ko na makita eh. Saan ba yung puno na yun? Yun. Kita ko rin. Yun siya. Guys, ito yung paborito ko. Abusura. Yan. Pahingi muna ako ha. Initas muna ako. Ito guys, ang lalaki. Tama yung kamay ko, ayun no, halos kalahati na yung size nya. Tsaka matamis to guys. Yung abusura na tinatawag nila yung may puso dito sa likod. Yan. Isang variety ng orange na ano, matamis siya na malalaki. Sa susunod wala na to. Uubusin nila to. Wala na akong babalikan. Ay. Puno na yung isang plastic guys. Dami na oh. Kapawin natin. Pa. Ayun. Okay. Tama na. Puno na. Hindi na kasya. Susunod na ulit. Hindi na, mapaw na oh. Ayos na to. Hanapin ko guys yung lemon na sinasabi nila. May isang puno pa daw na may mga bunga eh. Hanapin ko yun doon daw sa kabila.
Ay, na yan, plastic na malaki. Guys, lipat lang ako. Hahanapin ko yung puno ng lemon na sinasabi nila. Meron pa. Kasi gusto ko makakuha ng lemon. Ito yata, marami pa bang bunga to? Ito lemon din to oh. Pwede na to, meron ding bunga, konti. Kunin ko, saglit. Kuha tayong plastic. Kunin din natin yan, konti. Pagtyagaan natin. Yun o. 1-0. Ayan, marami na nakita. Ayan. 2-0. Bunga dito, tiyagain na lang natin. Nakakuha din tayo ng marami kahit mataas. So, yan, malaki ng lemon talaga. Saan ba? Sana may dala akong panungkit, madali silang masungkit. Yung nagtatago oh. Ito oh. Ito malaki. Okay. Lemon. Oh, kalahati ng palad ko guys, lemon. Yun oh. Tsagaan lang yan. Tinik pa yata ako. Matinik din kasi yung puno niya. Taas ng bunga. Yan. Ito oh. Ito nakatago oh. Yan. Lemon. Ito pa isa. Hanap. Yan. Tilo din. Dami oh. Wow, laki. Guys, ito yung isang variety ng orange oh. Oh, ito yung orange talaga. Kaya hindi pa siya ganong hinog, kaya hindi pa siya orange na orange. Yan. Pag nahinog na siya, ganyan siya oh. Orange na orange. Kuha din ako nito. Masarap naman. Guys, mga suha oh. Daming suha. Yan ang puno ng suha. Malaki. Napitas nga ng isa. Isa lang ha. Alam ako. Wow, suha. Yan ang mga puno ng suha guys. Ay, bunga ng puno ng suha.
Kaya baka may malaki. Dami. Guys, ayun yung mga puno ng suha, oh. Tabi-tabi sila, yun, oh. Daming bunga. Ayan, ang baba lang. Suha yan, lahat. Yan, suha pa rin. Bunga, oh, laki. Wow, hinog na kaya to? Oh, laki. Oh, suha. Suha. Puno ng suha. Ayan lang, parang hilaw pa. Green na green pa. Isa. Pakinog na to. Oh. Itasin natin. Oh. Wala. So, yellow na, oh. Yan na to. Ulit, suha ulit. Walang hinog na. Ay, suha. Okay guys, nakarami na rin ako. Lalaki ng suha, oh. Ayan, oh. Okay. Tamis siguro nito, oh. Sa pahlas, oh. Puno na agad yung plastic, guys. Nakasya. Balik muna sa sakyan, guys. Laki. Guys, lipat ulit tayo. Saan ba pwedeng mag-ikot dito? Punta natin yung ano, mga puno ng dates. Tingnan natin yung mga dates kung may maraming bunga. Kung may bunga pa pala. Kasi tapos na yung season ng harvest ng ano eh, dates. Natin kung may bunga pa sila. May bunga pa guys, pero ang tataas. Ayun siya, oh. Yung tinatawag nilang national fruit nila guys, yung dates. Yan. Yun, oh. May bunga pa. Yung iba may bunga. Yun siya, oh. Ito may bunga. Lang ang lapit na i-harvest. Yun, maraming bunga yung isa guys. Yun, maraming bunga. Kaya lang ang taas. Uy, hindi kita. Yun, oh. Yun ang bunga niya guys, oh. Color red. Hilaw pa. Tahan natin guys yung ano, taniman ng dates. Maraming dates na ano. Ito, marami. Kaya lang wala na mga bunga guys. Na harvest na. Yung may mga bunga, yung nasa mataas natitira.
guys, so wala nang bunga. Ito yung mga dates na mababa sana. Baba lang. Kaya lang wala lang bunga guys. Naubos na lahat. Na-harvest na. Yan guys, ang dami. Yan mga dates plantation dito. Puro dates talaga tanim. So wala na talagang may bunga. Ubos na siya. Pupuntahan natin doon mamaya, may bunga. Kaya lang napakataas. Ayun, ito meron pa may bunga. Puntahan natin para makita natin yung bunga niya. Yun o. Guys, yung bunga niya. Nakaano siya. Ano siya sa net. Para hindi kainin ng mga ibon. Kasi gustong gusto ng mga ibon yan eh. Tamis kasi. Yan. Tapos pag hinarvest nila yan, puputulin na lang nila yung isang buwig na yan. Yan, may bunga pa siya. Yan o. Dates. Ito na lang yung natitirang may puno na may bunga. Iba wala na. Harvest na lahat. Ikot pa tayo dito guys. Baka meron pa. Ito meron pa isa, baba. Ayan o, naka-net. Ayan ang bunga niya. Ayan, ayan ang dates. Ibang variety naman to, kulay yellow. May yellow kasi, may red, ganyan, iba. Ang laki pa, andun o. Kaya lang wala na mga bunga. Ito lang, mga limit na lang yung mga natirang may bunga. Balik na tayo guys sa sakyan. Tapos na yung ating mamasyal dito sa dates. Lipat ulit tayo. Saan ba pwede lumipat? Tayo sa sa kambingan. Alam ko may kambingan dito eh, sa Katupa. Dalawin natin yung mga alaga natin doon. Tapalit tayo guys. Ito pala yung guys, ito pala yung puno ng olive fruits. Ayan o, nalapitan din natin. Ayan. Yan ang mga olives. Yan ang bunga niya guys, color green pag hilaw pa, black naman pag nahinog na. Doon pala sa second video ko guys, nakikita nyo yung mga olive fruit sa daan, marami. Kasi ginagawa nila tong windbreaker. Yan, panangga nila sa hangin. Yan kaya dami yan, puro mga olives yan. Tsaka number 1 talaga yung olive oil nila. Mahal din dito yung olive oil. Pupuntahan din natin guys yung greenhouse na yan. Silipin natin kung may mga tanim. Yung iba kasi bakante. Ito naman yung mga ubas. Kaya lang hindi na siya season yung mga grapes. Ito guys yung grapes. Pero na yan. Malapit nang malagas yung mga dahon. Tapos saka siya ulit magbubunga, maglalabas ng bulaklak. Yan ang ubasan. Yun ang ubasan. Yan guys, nakita nyo yan. Yan ang tinatawag na grain silo. Diyan nilalagay yung mga
trigo pag na-harvest, ilalagay dyan sa silo na yan. Mamaya ikutan natin yung pivot doon, yung pinagtataniman ng trigo. Kaya lang wala yatang tanim ngayon, hindi pa season sa pagtanim. Itong grapes na to guys, babalikan natin to pag ano na, pag nalagas na lahat yung dahon. Tapos gagawin ko ng video hanggang sa mamunga siya ulit. Yan. Tapos hanggang sa mag-harvest ulit tayo. Okay guys, lipat ulit tayo. Balik ulit tayo doon sa, tayo may mga kanilang mga tractor, oh, dami, lalaki. Guys, silipin muna natin kung anong mga tanim ngayon dyan sa loob ng greenhouse. Tara. Ay, wala na, pipino, kaya lang wala nang bunga. Tingnan natin guys. Ito yung greenhouse, tapos ano, pipino yung laman. Yan. Ito yung pipino guys, oh. Yan. Yan ang bunga ng ito ang taniman ng pipino. Greenhouse na to. Yan, oh, yung bunga. Yan. Daming bunga guys, kaya lang maliliit pa. Ka-harvest lang din. Pag ganyan kasing maliliit pa, bagong harvest yan. Yan, yan ang laki niyan. Ito yung greenhouse sa loob yan. Ito yung tanim pala nila ngayon, pipino. Yan. Ang pipino. Sarap to, gawing salad, oh. Kaya lang wala na akong plastic. Mamimitas ulit ako. Pag mapanood ng may-ari itong video na to, lagot ako. Namimitas ako. Dami pang bunga, oh. Ganda, oh. Mga pipino. Sariwang sariwa. Okay. Ito, daming bunga, oh. Ayan. Guys, hindi na ako pupunta sa dulo. Balik na ako at mainit. Mainit dito sa loob. Lipat ako sa ibang greenhouse. Titinan ko yung ano. Titinan ko yung ibang laman. Kung may tanim na iba. Kuha nga tayo na isa, tikman natin. Para fresh na fresh. Crunchy na crunchy. Sarap. Lipat muna tayo guys. Guys, lipat ulit tayo. Yan yung taniman ng ano guys, ng trigo. Yan. Kaya lang wala pang tanim. Nag-aararo pa lang, oh. Nandun, oh. May nag-aararo. Nag-ano pa lang. Ready pa lang sila para ano, magtanim. Yan yung ano, yan yung taniman ng trigo na pag makita mo sa aerial view ay ano, yung mga bilog-bilog na green. Tayo. Tayo muna doon guys sa ano, sa kambingan.
Guys, dito tayo sa ano, sa ating mga friends. Ayan sila guys, so ang dami. Wow. Yan ang mga tupa. Dami. Yan ah. Meron pa yung mga bata pa oh. Ito mga kambing. Yung mga tupa dun. Kaya makapasok guys, nakalock yung gate oh. Bawal. Yun, yung mga tupa oh. Tapos meron pa doon. Yun, dami ayun oh. Yeah, maliit na tupa. Wah. Guys, may sisilipin tayo dito sa likod. Oh, ang daming bibi. Gak. Dami nila. So guys, may iikutan muna tayo saglit. May pupuntahan tayong mga friends. Tara, let's go. Bisitahin natin. Guys, ito na sila. Siyempre, hindi mawawala ang camel. Sila oh. Kaya layo ako lumapit kasi baka kagatin ako. Marami yan guys. Meron pa doon oh. Lalaki oh. Tangkad pa sa akin. Wala. Ay, kinakain nila oh. Camel ng Saudi Arabia. Ayo. Katir ah. Kam puluh habada. Kamsin? 40. Yan yung nagbabantay guys. Oh, hala. Laki ng camel. Siyempre pag Saudi Arabia hindi mawawala ang camel. Wow, tangkad pa sa akin oh. Wow, camel. Guys, ang laki oh. Picture. Meron pa doon oh. Dami. Ano yung kinakain nila oh. Hello, wala lumapit. Camel ng Saudi Arabia, yung isa lang yung bubok sa gitna. Yung iba may dalawa eh. Bukol. Tangkad. Camel.
Marami pa sa gitna, oh. Yun, no? Hindi lang ano. Dami. Dami, guys. Ayun na. Nisinop na ng pastol. Dami kami. Sadek, syukran ha, syukran. Assalam. Guys, tayo uwi na. At mulubog na ang araw. Boss, maraming salamat pala at pinapasyal mo ako sa iyong farm. So ulitin ulit, boss. Thank you. Uwi na muna tayo, guys. Tapos na ang ating pamamasyal. Guys, salamat sa inyong pagsama sa akin sa aking pamamasyal dito sa farm. At see you sa mga susunod kong mga videos. Bye bye!